Tunay ka bang isa sa akin? Dude, they left my shirt for that. Wait lang! Nawalan ka na ba ng sinela sa lawa? Nabawasan ka na ba ng ACO. At wala ka bang nakuha nung Capture the Flag! Isang ang tunay na naghirap, isang ang tunay na nagpakasakit. Sa kaming nahihirapan, nakalimutan ang sariling pangalan. Bawiin na lang kami, mananalo kami sa activities kinabukasan. Wala na activity bukas, di ba? We got swagger and the case got Si RJ! RJ! I don't know. Hindi ko maalala ganun siya. Sabay yan. So better watch out because we're gonna take you down. Yeah! gonna bring you down, yes. Ano nangyari kay RJ? What team is this? Fourth? 20-20. Kings! Sige! Gili mo ba?